Hello guys! Welcome back to my channel! Another cooking session video po ulit tayo guys. And this is my cooking session number 15. So for today's cooking session, magluluto po ako ngayon ng Crispy Pork Liempo KARE-KARE. Very crispy tong ating liempo and samahan pa ng masarap na kare-kare sauce with thick savory peanut sauce. So ayan guys, bago pala ang lahat, bago tayo mag-start magluto, maraming salamat po dahil na-reach na po namin ang 1,000 subscribers. Yay! And sobrang thankful po ako sa inyo guys, sa lahat ng patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa aming channel, and dun sa mga hindi namin kilala personally at patuloy pa rin po ang inyong pagsuporta. So ayan, patuloy pa rin po ang aking pagbabahagi sa inyo ng mga nalalaman kong recipe, and soon mag-start na ako mag-tutorials. So ayan guys, sana patuloy pa rin po ang pagrami ng ating subscribers, and ma-reach naman po namin yung second na requirements ni YouTube para ma-monetize na tong aming channel. So ayan guys, again, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much. So ikaw, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated ka sa mga new upload videos ko. So guys, if you want to know and learn how to cook this crispy liempo kare-kare, stay put ka lang and keep on watching. We have the following ingredients. Pork liempo, kare-kare mix, onion, garlic, black pepper, bagoong alamang, fish sauce or patis, peanut butter, at para sa ating gulay na sangkap, we have talong, sitaw, at pechay bagyo. First guys, pakuluan po muna natin ang ating pork liempo. Cut nyo lang po ayon sa gusto nyong laki. Huwag nyo pong kalimutan lagyan ng seasoning guys para may lasa na po siya. So ayan, salt po yung aking nilagay dito. So ayan guys, hindi lang po liempo yung pwede nyong gamitin sa ating kare-kare. Pwede kayong gumamit ng pork pata or beef. So ayan, depende naman po sa inyo yan kung ano po yung gusto nyo. So para kasi sa akin gusto ko tong pork liempo. A few moments later. So ayan guys, after na ilang minutes, okay na po siya. Pwede na po natin siyang hanguin, then i-drain nyo po ito ng mabuti. So next guys, ipiprito nyo po ang ating liempo para maging crispy po siya. Wala na po kayong ibang ilalagay or ihahalo sa ating pork liempo, kundi ipiprito nyo lang po ito sa mantika ng maayos until maging crispy po siya. In medium heat lang po guys para hindi po masunog. So ayan guys, pasensya na po at wala po akong video nung pinrito ko dahil nalobat po ang aking phone nang hindi ko namamalayan. Pero okay naman po yung pagkakaprito ko. So ayan guys, next po is magluluto na po tayo ng ating kare-kare sauce. Sa inyong paglulutuan, magpainit po muna kayo ng inyong mantika. So once na mainit na guys, ilagay na po natin yung ating sibuyas. So gisa-gisa lang guys, halo-haluin nyo lang po. So next guys, isunod naman po natin ang ating bawang. So ito guys, fried garlic po yung ginamit ko. Since meron po kasi ako dito sa bahay, ito na lang po yung ginamit ko. So ayan guys, then gisa-gisa nyo lang po ulit. Then next guys, ilagay na po natin ang ating gulay. Una po muna itong ating sitaw or string beans.
Then, haluin nyo lang po guys. Next guys, ilagay na po natin itong ating talong. Haluin nyo lang po ulit guys. Then next guys, lagyan po natin ng 1/2 cup ng tubig. Then halu-haluin nyo lang po ulit. So, ayan guys, takpan po muna natin ng ilang minutes. Then, after ng ilang minutes guys, ayan na po. Medyo luto na yung ating mga gulay. Next guys, isunod na po natin yung ating kare-kare mix. Ihalo nyo po sa mainit na tubig. Then, haluin nyo lang po ulit ng mabuti. Next guys, lagyan po natin ng paminta. So, halu-haluin nyo lang po ulit. Mix nyo lang po ng mabuti. Then, takpan po muna natin guys until ma-absorb ng mga gulay yung ating sauce. So, ayan na guys, after ng ilang minutes. So, ayan guys, lagyan na po natin ng peanut butter. So, more peanut, more delicious ang ating kare-kare. So, ayan guys, kung mapapansin nyo po, hindi po ako gumagamit ng peanut na pang kare-kare talaga, yung nabibili sa palengke. Kundi ang ginagamit ko po is yung pangpalaman talaga sa tinapay, yung nabibili po sa bakery. Yun yung ginagamit ko guys. Ayoko po kasi nung maraming peanut talaga siya, na buo-buo. So, eto guys yung ginagamit ko para may tamis-tamis na rin po ng kahit papaano. A few moments later. So, ayan guys, okay na po. After ng ilang minutes, meron na tayong kare-kare sauce. Super sarap at super bango niya guys, promise. So, ayan guys, dalawa po pala yung procedure na hindi ko nakuhanan ng video. So, hindi ko din malaman kung bakit ba wala sa video. So, ayan guys, parang minumulto na ata yung cellphone ko. So, yung wala sa video guys is yung paglagay ko ng patis or fish sauce at nung nilagay ko po yung pechay bagyo. So, kayo na lang po yung mag-adjust. So, ayan guys, yung aking bagoong alamang po pala is galing po yun sa aking mother. Tinda niya po yun guys. Sobrang sarap guys, promise. Walang kalansa-lansa. May lahok po yun na baboy and tamang tamis, tamang anghang, tamang alat lang po talaga guys. As in, masarap magluto yung nanay ko ng mga ulam-ulam, yung mga tinda niya. Gagawa talaga ako sana guys ng bagoong alamang para maipakita rin sana sa inyo. Kaso meron nga po si mother, so ayan, humingi na lang po ako sa kanya. Hindi po ako bumili. So ayan guys, ang dami ko na pong sinasabi. So ayan, isa na naman pong cooking session ang successful na ating natapos. So sana po nagustuhan nyo to, no guys. So sa mga hindi pa po nakasubscribe, don't forget to like and subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga new videos ko. So ayan guys, watch out for my next vlog. Thanks for watching.